Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po ulit sa Prince Sophia Vlogs. At ang lulutuin natin ngayon ay munggo with chicken wings. Ang ating mga sangkap, munggo, chicken wings, kamatis, bawang, sibuyas, chicken cubes, malunggay, patis, mantika, asin at paminta. Umpisahan na natin mga idol. Ang una natin gagawin mga idol ay palalambutin natin yung ating munggo. Una natin isasalang yan mga idol at mga 1 oras palambutin natin. Habang naghihiwa tayo ng ating mga sangkap. Kapag medyo malambot-lambot na yung munggo natin mga idol ay sisimulan na nating mag-gisa. Una magpapainit tayo ng ating kaldero. At pag mainit na to ay lalagyan natin siya ng mantika. Hihintayin lang natin mga idol na uminit yung ating mantika. At kapag mainit na to ay sisimulan na natin ang paggigisa. Una ilalagay natin ang ating sibuyas. O mga idol, inuna ko yung sibuyas na paggigisa dahil yung bawang natin ay madaling masunog kaya sibuyas ang aking inuuna kapag naggigisa ko. Kapag nakita natin na medyo okay na yung sibuyas natin mga idol at hiwa-hiwalay na ay susunod na natin yung ating bawang. Yan mga idol, susunod natin yung bawang tapos hahaluin natin siya kagad para hindi siya manikit. Pagkatapos niya mga idol ay isusunod agad natin yung ating kamatis. Hahaluin lang natin yung ating kamatis at hihintayin natin na maluto ng gusto yung kamatis natin. Lagyan natin siya ng konting tubig mga idol para hindi manikit yung kamatis natin dun sa ating kaldero. Saluin lang natin siya mga idol hanggang sa maluto siya. Medyo pisa-pisain natin yung ating kamatis mga idol para mabilis siyang maluto. At gawin natin ay takpan natin siya para mabilis maluto yung kamatis natin mga idol. Check ulit natin mga idol kung okay na yung kamatis natin. May mga buo-buo pa siya mga idol kaya pipisatin natin para mabilis siyang maluto. Kung gusto niyo matutunan ng recipe na to mga idol ay ilalagay ko sa description below yung exact measurement at mga sangkap ng ating lulutuing munggo. Yan mga idol, pisa-pisain lang natin yung mga natitira pang medyo buo-buo na kamatis. At pagka nakita natin wala ng buo-buo ay ilalagay na natin yung ating chicken wings. Yan mga idol at hahaluin lang natin siya sa ating ginisang kamatis. Haluin lang natin mga idol hanggang sa maluto na rin yung ating manok. At tapos mga idol ay tatakpan natin yan at hintayin natin maluto yung manok natin. Check lang natin siya mga idol kung luto na yung manok natin. At lagi natin hahaluin mga idol para sigurado tayo na hindi dumikit yung kamatis natin sa ating kaldero at baka maglasang sunog yung ating ginisang munggo. Yan mga idol, pag okay na yung manok natin ay titimplahan na natin yan. Lalagyan na natin siya ng asin. At isusunod natin yung ating paminta. Pagkatapos mga idol ay hahaluin lang natin yan. Haluin lang natin siya mga idol.
para yung lasa ay kumalat at malagyan lahat ng ating chicken wings. Karamihan mga idol ng mga nagluluto, ang asin at paminta ay nilalagay kapag nandyan na yung munggo. Ako sa paggisa pa lang tinimplahan ko na para may lasa yung ating sahog na chicken wings. Yan mga idol, tapos tatakpan natin siya para maluto yung manok agad natin. I-check lang na natin mga idol yung ating manok kung okay na siya at luto na. Kapag malambot na yung manok natin mga idol ay isasalin na natin dyan yung munggo. Pero i-check natin kung malambot na yung munggo natin. I-check lang natin mga idol yung ating munggo kung malambot na. Ayan mga idol, mukhang malambot na yung ating munggo at isasalin na natin siya sa ating kaldero. At kapag nasalin na natin siya sa ating kaldero mga idol ay hahaluin lang natin to upang yung lasa ng ginisa natin kaninang manok ay mahalo dun sa ating munggo. At pagkatapos mga idol ay tatakpan muna natin to at pakukuluin. Kapag kumukulo na siya mga idol ay hahaluin lang natin ng konti yan. At pagkatapos ay lalagyan na natin yan ng ating chicken cubes. Yan mga idol, yung chicken cubes natin ay dudurugin lang natin para mabilis siyang matunaw. Tapos haluin lang natin siya mga idol. Pagkatapos niyan mga idol ay titimplahan natin siya ng patis. Lalagyan natin ng patis yung ating ginisang munggo. Yan mga idol, kaya patis ang nilagay ko at hindi asin ay may kakaibang linamnam po yung patis. Kaya ginagamitan ko ng patis yung ating ginisang munggo. Tapos haluin lang natin siya mga idol hanggang sa mamix yung lasa ng patis natin at yung chicken cubes natin ay malusaw ng gusto. Pagkatapos niya mga idol, tatakpan natin siya at hintayin natin kumulo. Kapag kumukulo na siya mga idol ay hahaluin lang natin ulit siya at i-check natin kung yung munggo natin ay malambot na. Kung pwede na yung ating munggo. Mukhang malambot na yung munggo natin mga idol, titikman na natin siya. At okay na yung lasa niya mga idol at masarap na yung ating munggo. Kung kayo ay nagluluto nito at medyo matabang, pwede nyo siyang dagdagan ng asin o patis. At kapag okay na yung lasa mga idol ay ilalagay na natin yung ating malunggay. Yung ating dahong na malunggay ang ating huling ilalagay dyan mga idol. Hahaluin lang natin yung ating malunggay mga idol para kumalat siya dun sa ating ginisang munggo. At pagkatapos niyan ay atin na siyang tatakpan at hihintayin natin siyang kumulo. Yan mga idol, kumukulo na yung ating ginisang munggo with chicken wings. Mas masarap to mga idol kung lalagyan nyo to ng chicharong baboy. Dito kasi sa lugar ko walang chicharong baboy kaya wala akong mailagay na chicharong baboy dyan. Pagkatapos niya mga idol, tatakpan na natin yan at ready to serve na. Ito na mga idol ang finished product ng ating ginisang munggo with chicken wings. Ready to serve na at pwede nang kainin. Kung nagustuhan nyo mga idol, ang video na ito ay huwag nyong kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel. At hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong lulutuin. Hanggang sa muli mga idol, maraming salamat sa panonood.